Hello guys! Now for today's video, samahan ninyo kami sa aming road trip papuntang Sorsogon. So kasama natin dyan ang aking komandante na si Lester Asibuche. So tara! So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're soaring on top of the world. Level 4 yan ta. So, tatry po namin yung sili ice cream. Avocado. Ayan, ito. Avocado flavor. Pero level 4 yan ha. Level 4 yan. Ito pa yung mucha. Pula. Okay. Tignan natin yung pula. So, ito nga. Bumili kami ng sili ice cream. So, level 4 daw to doon kay ate. Trim na Try namin yan ulit sa ni Kuya Noli. First time namin titira ng sili ice cream ha. Avocado. Sige, mauna muna kayo, tikman nyo. Pag di nyo gusto, tatapong ko na. Dito ah. Okay. Healthy. Try natin ha. Healthy. Basta ang parking dito. Ano nga, na ano kami. Mainit lugar nyo, mainit. Dapat pa-aircon yan. Pero may barya ka? Yun lang. Hindi ako makadukot. Teka lang. Sige, bayaran mo. Hindi mo makadukot. Teka lang, makadukot. Ano yung camera mo? 30. Kaya ang init sa lugar niya. Mahal kuya. Oh, ayan. Manghang. Manghang daw, sabi ni Kuya Noli. Try natin. Lagi ang anghang. Gano'n na ito. Ginawa nilang ice cream to. Ice cream talaga to. Lagi ang anghang. Nilaw ka nila ito ng sili. Teka lang ah. Lasang sili. Dangerous times, don't fly too high. Anghang? Pero masarap siya. Fly forever if you keep it tight. Ito ang magandang pampagising. Kahit inaanto ka ng mag-drive. I-rate ko siya sa sa anghang niya. Sakto lang para sa akin. Doon tayo sa diversion? Sa diversion. Doon tayo. Pero level 4 na siya. Para siyang yung mga tinitimpla kong sausawan na patis na merong sili tsaka kalamansi. Ganon. Ano siya? Malamig muna tsaka iinit. Oo. Yan yung feeling niya. Yung akala mo nagpapalamig ka pero nagpapainit ka pala. Pang-apat na balik ko na sa Agsawa. Ngayon ko lang nabalakan na tawag dito na tumikim na itong sili ice cream na to. Ano masasabi mo sir? Masarap. Masarap. Sanay din kasi ako sa manghang eh. Although hindi ako Bicolano. Kasi yun yung nagpapadagdag na libog. Ay, libog yun. Dadahilan pa oh. Is down, what's left Dito is sa Tagalog, ganun tawag din. Hindi chasing stars and ako may hilig talaga ako sa maanghang. Alam ko sa kamay. I can't see the end. Maliban doon, may hilig talaga ako sa maanghang.
kaya nagustuhan ko siya. Pero ibang ano yung dito, kakaibang experience yung yung mga nilagay mo sa malamig. Kumbaga dati hot and spicy, ito cold and spicy. Dapat may benta nila dito may Dangerous times, don't fly too high. So hanapin ito ng mga taga Bicol. Kasi hindi kasi ito normal na ice cream na natitikman dito. Fly forever if you keep it tight. Sarap. Love the world and keep the sky on your mind. May yung para sa akin yung anghang niya pag yung kinagat ko na yung sili. Ganun siya. Hindi, ako hindi. Kaya ko pa i-tolerate ko ang niya. Hindi ko kaya pa yung level 1. At pero level 5 naman tayo. Hindi, just so susunod na lang tayo mag level 5. May level 5 pa. Hindi pala yun. Ano? Hindi ko may buong sili na yun. Nandun na, buong sili na yung nandun. Nakatago na dun sa loob ng ano, ng ice cream. Busin natin. Diyan lang kayo. Pangit naman kasi yung tripod sa Ronin eh. Loko natin niya. With us motherfucker. Pwede balik na rin ko. Pwede ba? Hindi. Hindi. Tatanggalin. Pwede na tayo kasi. So far yung review ko dun sa CD ice cream, masarap siya. Kailang maanghang talaga. Pero kung hindi ka sanay sa anghang, baka hindi mo siya makain. Pero kasi ako sanay ako sa anghang. Tulad ni Lester, sanay din sa maanghang yan. So kami yung mga hot boys pagkatapos. Kaya kami hot. Joke lang. Pero okay, yun yung review namin. Masarap siya. So, pero hindi siya recommended sa mga yung mga bata kasi tingin ko hindi niya magugustuhan. Nandun tayo kasi yung lasa ng sili. Oo, nandun pa rin. Talagang tatama sa dila, masasangala-ngala. So yun, yung experience namin dito sa Cagsawa. Okay? Bye! Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind.